15 pinakadelikadong hayop sa beach. Welcome sa Arvin Polo TV. Hindi maikakaila na masarap ngang maligo sa beach, ngunit meron ding mga pagkakataon na hindi ito ligtas. Ito ay dahil sa mga hayop na maaari mong masagupa habang ikaw ay lumalangoy. At ang mga ito ay pwede ring magdulot ng pinsala, lalo na kung hindi mo alam kung paano ito maiiwasan. Pero sa malalang kaso ay maaari din itong magresulta sa kamatayan. Ngunit ano-ano nga ba ang mga hayop na ito na dapat mong iwasan? At sa video na ngang ito ay aalamin at pag-uusapan natin ang 15 na mga pinakadelikadong hayop sa beach. Kaya naman simulan na natin. Number 1, box jellyfish. Ang box jellyfish na kilala rin bilang Chironex fleckeri ay isa sa mga pinakamapanganib na hayop sa dagat. Makikita ito sa rehiyon ng Indo-Pacific, lalo na sa northern part ng Australia, Southeast Asia at ilang bahagi ng India at Pilipinas. Tinawag itong box jellyfish dahil hugis kahon ang katawan nito na halos hindi makita sa tubig dahil sa pagiging malinaw nito. Ang box jellyfish ay may mga tentacles na umaabot ng hanggang 3 meters ang haba. Bawat tentacle ay may libu-libong cells na naglalaman ng lason. Ang lason nito ay sobrang lakas at maaaring magdulot ng matinding sakit, paralysis at kung hindi maagapan ay maaaring magresulta ng kamatayan. Ang lason ay mabilis na nakakaapekto sa puso, nervous system at balat ng tao na maaaring magdulot ng heart attack sa loob ng ilang minuto. Bagamat delikado ay hindi naman agresibo ang box jellyfish. Karaniwan itong lumalangoy ng mabagal sa mababaw na tubig. Ang kagat nito ay kadalasang aksidente lamang, lalo na sa mga swimmers na hindi nakikita ang halos transparent na katawan nito. Ngunit upang maiwasan ang mga aksidente ay naglalagay ng mga babala at lambat sa mga dalampasigan ang mga local authorities sa mga lugar na may box jellyfish. At kapag nakagat ng box jellyfish ay kailangan na agad itong gamutin. Number 2, stonefish. Ang stonefish ay isa sa mga pinakadelikadong isda dahil sa kanilang malakas na lason. Makikita sila sa mabababaw na tubig ng Indo-Pacific mula India hanggang Australia. Ang hitsura nila ay parang bato o coral, kaya mahirap silang makita sa ilalim ng dagat. Ang stonefish ay may 13 na tinik sa likod na may lason. Kapag naapakan o nahawakan ay lalabas ang lason na magdudulot ng matinding sakit, pamamaga at posibleng kamatayan kung hindi agad maaagapan. Ang lason ay nakakaapekto sa nervous system at maaaring magdulot ng paralysis. Pero hindi sila agresibo at madalas na nananatiling hindi gumagalaw at naghihintay ng biktima. Kapag nakagat ng stonefish, ay mahalagang ilagay ang sugat sa mainit na tubig upang mabawasan ang sakit at mapahina ang lason. May gamot na tinatawag na antivenom para sa stonefish na dapat ibigay agad upang maiwasan ang seryosong komplikasyon o kamatayan. Mahalaga rin ang mabilis na pagpunta sa doktor upang matiyak na hindi kakalat ang lason sa buong katawan. Karagdagan pa, ang stonefish ay may kakaibang paraan ng paghinga at pangangaso. Maaari silang manatiling nakabaon sa buhangin o putik ng matagal na panahon at naghihintay sa biktima na dumaan. Number 3, blue-ringed octopus. Ang blue-ringed octopus o Hapalochlaena ay isa sa mga pinakamapanganib na hayop sa dagat. Matatagpuan ito sa rehiyon ng Indo-Pacific mula Japan hanggang Australia. Kilala ito sa mga kulay blue na singsing sa katawan na nagiging mas matingkad kapag sila ay naiistorbo o nanganganib. Maliit lang ang blue-ringed octopus at umaabot lamang ng 12 hanggang 20 centimeters kasama na ang kanilang mga tentacles. Kahit maliit, ang kanilang lason ay napakalakas at kayang pumatay ng 26 na tao sa loob ng ilang minuto. Ang lason nila na tinatawag na tetrodotoxin ay isa sa mga pinakamakapangyarihang lason. Pinipigilan nito ang mga signal ng nervous sa katawan na nagdudulot ng paralysis at maaring maging sanhi ng kamatayan kung hindi agad magamot. Samantala, hindi naman sila agresibo at kadalasang nagtatago sa ilalim ng mga bato at coral sa araw. Ngunit kapag sila ay naiistorbo o nahawakan, ay naglalabas sila ng lason bilang depensa. Ang kagat nila ay madalas hindi masakit, kung kaya't maraming biktima ang hindi agad napapansin na sila ay nakagat na, hanggang sa maramdaman ang mga sintomas tulad ng pamamanhid, panghihina at hirap sa paghinga. Walang partikular na gamot para sa lason ng blue-ringed octopus.
Ang agarang CPR at artificial respiration ay maaaring makatulong upang mapanatili ang buhay ng biktima hanggang makarating sila sa hospital para sa mas masusing pangangalaga. Gayun din mahalaga na kilalanin at iwasan ang blue-ringed octopus para sa mga taong mahilig mag-snorkel o mag-diving sa kanilang tirahan. Number 4. Portuguese man-o-war. Ang Portuguese man-o-war o Physalia physalis ay isang kakaibang hayop sa dagat na madalas na pagkakamalang jellyfish. Pero hindi ito jellyfish, kundi isang grupo ng maliliit na organism na nagtutulungan para mabuhay. Binubuo ito ng 4 na bahagi na kinabibilangan ng float, mga tentacle, part para sa pagtunaw ng pagkain at part para sa pagpaparami. Ang float ng Portuguese man-o-war ay parang lobo na puno ng gas, kaya ito lumulutang sa ibabaw ng tubig. Ang mga tentacle nito ay mahahaba at umaabot ng hanggang 30 meters at may lason na nakakakuryente at masakit. Ang lason na ito ay maaaring magdulot ng hirap sa paghinga, mga sugat sa balat at sa bihirang pagkakataon ay maaaring kamatayan. Matatagpuan ang Portuguese man-o-war sa mga mainit na dagat tulad ng Atlantic, Indian at Pacific Oceans. Dahil sa kanilang makulay na anyo ay madali silang makita. Ang kanilang float ay may purple, blue at pink na kulay na nagsisilbing warning sa mga tao at hayop na delikado sila. Maliban pa rito, ang mga Portuguese man-o-war ay kumakain naman ng maliliit na isda at hipon. Ginagamit nila ang kanilang mga tentacle para hulihin at patayin ang kanilang biktima bago ito kainin. Bagamat delikado sila sa mga tao, ay mahalaga pa rin sila sa dagat bilang manghuhuli ng pagkain at bilang pagkain ng iba pang hayop tulad ng mga sea turtle na hindi tinatablan ng kanilang lason. Number 5. Lionfish. Ang lionfish o pterois ay isang makulay na isda mula sa Indo-Pacific region. Bagaman maganda itong tingnan, ay mapanganib naman ito sa tao at sa kalikasan. Ang lionfish ay may mahahabang palikpik na may makukulay na guhit na pula, puti at itim. Ang mga palikpik nito ay may mga tinik na may lason. At kapag natutusok ng tinik ng lionfish ay masakit ito at maaaring magdulot ng pamamaga, pagduwal, pagsusuka at hirap sa paghinga. Sa bihirang pagkakataon, ang kagat nito ay maaaring magdulot ng matinding reaksyon na nangangailangan ng agarang lunas. Bukod sa panganib sa tao, ang lionfish ay nagdudulot din ng problema sa mga dagat. Ito ay isang invasive species, lalo na sa Atlantic at Caribbean Sea. Mabilis silang dumami at kumakain ng maraming maliliit na isda at iba pang hayop sa dagat. Dahil dito ay nasisira ang mga coral reef at nababawasan ang tirahan ng ibang mga hayop sa dagat. Dahil sa mabilis na pagdami ng lionfish sa mga lugar na hindi nila likas na tirahan, ang mga eksperto sa kalikasan ay gumawa ng mga hakbang para makontrol ang kanilang bilang. Isa na rito ang lionfish derbies, kung saan ang mga tao ay hinihikayat na manghuli ng lionfish. Mayroon ding mga programa na nagtuturo kung paano ligtas na hawakan at lutuin ang lionfish. Number 6. Tiger shark. Ang tiger shark ay isa sa mga pinakamapanganib na pating sa dagat. Tinatawag din itong sea tiger dahil sa mga guhit sa katawan nito na parang tiger. Ang pating na ito ay malakas, may matalim na ngipin at matapang. Kung kaya't ito ay isa sa mga nangungunang predator sa karagatan. Karaniwang makikita ang mga ito sa maiinit at may katamtamang lamig na tubig sa buong mundo, lalo na sa gitnang bahagi ng Pacific Ocean. Ang tiger shark ay lumalaki ng hanggang 5 meters ang haba at tumitimbang ng higit sa 900 kilograms. Kilala sila sa kanilang kakaibang hitsura na may dark na guhit, lalo na sa mga batang pating. Ang kanilang mga ngipin ay matalim at curve. Kumakain sila ng kahit anong makita nilang pagkain mula sa isda, seal, ibon sa dagat hanggang sa pagong at kahit basura ng tao. Isa sa mga dahilan kung bakit mapanganib ang tiger shark ay ang kanilang kakaibang gawi sa pagkain. Kumakain sila ng mga bagay na hindi normal na pagkain tulad ng bakal, gulong ng kotse at bote. Natatagpuan ang mga ito sa kanilang tiyan. Ang kanilang hindi mapiling pagkain ay nagpapakita ng kanilang malakas na panga at kakayahang manghuli ng malalaking biktima. Sila rin ay agresibo, lalo na kapag nagugutom. Gayun din, ang tiger shark ay responsable sa maraming insidente ng pag-atake sa mga tao. Bagaman, hindi nila sadyang hinahanap ang mga tao bilang pagkain. Ang kanilang pagiging curious at ugali sa pangangaso
ng kahit ano ay nagdudulot naman ng mga kagat. Ang mga lugar tulad ng Hawaii, Australia at iba pang may init na rehiyon ay kilala sa pagkakaroon ng mga tiger shark. Number 7. Moray eel. Ang moray eel ay isang uri ng isda na mahaba ang katawan at madalas makita sa mga tropical at subtropical na dagat sa buong mundo. Karaniwan silang naninirahan sa mga coral reef at bato, kung saan nagtatago sila sa mga lungga habang naghihintay ng pagkain. Kilala ang moray eel bilang mapanganib na hayop sa beach dahil sila ay nagiging agresibo kapag naiistorbo. Bagamat bihira silang umatake ng tao, ay nagiging delikado sila kapag na-provoke o nasaktan. Ang kanilang kagat ay hindi lang masakit kundi maaari ding magdulot ng malalim na sugat at infection dahil sa bakterya sa kanilang bibig. Ang ilang moray eel ay may lason na lumalabas kapag kumakagat na nagdudulot ng karagdagang sakit at problema. Karagdagan pa, mas aktibo ang moray eel sa gabi kaya mas mataas ang chance na makasalubong sila ng mga nagsusnorkel o nagdadive sa gabi. Mahilig silang kumain ng isda, pusit at iba pang maliliit na hayop sa dagat. Kaya din nilang maghintay ng mahabang oras sa kanilang lungga at mabilis sumalakay gamit ang kanilang matutulis na ngipin. Samantala, isa sa mga kakaibang katangian ng moray eel ay ang kanilang dalawang panga. Bukod sa kanilang pangunahing panga ay mayroon din silang pangalawang panga sa loob ng lalamunan na tumutulong sa paghawak at pagnguya ng pagkain. Ito ay nagbibigay sa kanila ng espesyal na kakayahan sa pagkuha ng pagkain at paggawa ng pinsala sa kalaban. Number 8. Stingray. Ang stingray ay isang mapanganib na hayop sa dagat. Mayroon itong malapad na katawan at mahabang buntot na may tinik at nagtataglay din ng lason. Ang kanilang kulay ay maaaring kayumanggi, gray o itim na tumutulong sa kanila na magtago sa ilalim ng buhangin. Ang katawan ng stingray ay flat at malapad kung kaya't madali silang makalangoy sa ilalim ng tubig at magtago sa buhangin. Ang kanilang mga mata ay nasa itaas na bahagi ng katawan habang ang bibig, mga hasang at butas ng ilong ay nasa ibaba. Ang kanilang buntot ay may tinik na may lason na ginagamit nila para ipagtanggol ang sarili laban sa mga kaaway. Kadalasan, ang stingray ay tahimik at hindi aggressive. Pero kapag sila ay nasasaktan o nanganganib, ay ginagamit nila ang kanilang tinik para ipagtanggol ang sarili. Ang lason sa tinik ay nagdudulot ng matinding sakit, pamamaga at minsan ay maaaring magdulot ng kamatayan. Dagdag pa rito, ang stingray ay madalas din makita sa mababaw na bahagi ng tropikal at subtropikal na karagatan. Mahilig silang magtago sa buhangin o putik sa ilalim ng dagat at maghintay ng kanilang pagkain. Ang kanilang kinakain ay mga mollusk, alimango at maliliit na isda. Maliban dito, ang tinik ng stingray ay delikado lalo na sa mga manlalangoy at mangingisda. Ang sugat mula dito ay nagdudulot ng matinding sakit, pamamaga at infection. At para magamot ay kailangang linisin ang sugat, alisin ang natirang tinik at bigyan ng pain reliever at antibiotics para maiwasan ang infection. Number 9. Crown of Thorns Starfish. Ang Crown of Thorns Starfish ay isang kilalang mapanganib na hayop na makikita sa mga coral reef sa Indo-Pacific region, kabilang ang Australia, Japan at Southeast Asia. Tinatawag itong Crown of Thorns dahil sa mga mahahaba at matutulis na tinik na may lason sa katawan nito. Ang sukat nito ay karaniwang umaabot ng mula 25 hanggang 35 centimeters, ngunit maaari pa itong lumaki hanggang 80 centimeters. Samantala, ang Crown of Thorns Starfish ay madaling makilala dahil sa kakaibang itsura nito. Ang katawan nito ay puno ng matutulis na tinik na umaabot ng hanggang 5 centimeters. Ang mga tinik na ito ay may lason na nagdudulot ng matinding sakit, pamamaga at pagkalason sa tao. Ang kulay ng katawan nito ay karaniwang green o blue na may mapulang bahagi sa paligid ng mga tinik. Matatagpuan ang Crown of Thorns Starfish sa mababaw na bahagi ng mga reef, lalo na sa mga lugar na may maraming coral. Aktibo ito sa gabi kung kailan ito kumakain ng coral gamit ang tiyan na inilalabas upang tunawin ang coral. Ang pangunahing pagkain nito ay mga hard coral at dahil mabilis itong kumain ay malaki ang pinsalang nagagawa nito sa mga coral reef. Kaugnay nito, ang Crown of Thorns Starfish ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng mga coral reef. Kapag dumami sila ay mabilis nilang kinakain ang mga coral na nagre-resulta sa pagbaba ng dami ng iba't ibang uri ng hayop at halaman sa reef.
Ang mga coral reef ay nagsisilbi ring tahanan ng maraming uri ng hayop at halaman, at ang pagkasira ng mga ito ay may malaking epekto sa marine ecosystem at sa mga komunidad na umaasa sa mga reef para sa kabuhayan at proteksyon laban sa mga bagyo. Number 10. Electric eel. Ang electric eel ay isang kakaibang hayop na matatagpuan sa mga ilog ng Amazon at Orinoco sa South America. Kilala sila sa kanilang kakayahang lumikha ng kuryente na ginagamit nila sa paghuli ng pagkain, pagtatanggol sa sarili at pagbabantay sa paligid nila. Meron din silang 3 bahagi sa katawan na gumagawa ng kuryente at ito ay ang main organ, hunter's organ at sacs organ. Ang mga organ na ito ay may mga special cells na tinatawag na electrocytes na kayang gumawa ng voltage na umaabot ng hanggang 600 volts. Ang katawan ng electric eel ay mahaba na umaabot ng hanggang 2.5 meters ang haba at maaaring tumimbang ng hanggang 20 kilograms. Ang kulay nito ay dark olive brown na tumutulong sa kanila upang magtago sa maulap na tubig. Kumakain sila ng iba't ibang hayop tulad ng mga isda, palaka at kahit maliliit na hayop at ibon na nahuhulog sa tubig. Karagdagan pa dito, ginagamit din nila ang kanilang kuryente hindi lang para sa paghuli ng pagkain kundi para din sa pagdepensa laban sa mga kaaway. Ang kuryente nila ay malakas at kayang patumbahin ang malaking hayop o kahit ang isang tao. Ang mga taong natamaan ng kuryente ng electric eel ay maaaring makaramdam ng matinding sakit, pamamanhid at minsan ay pagka-paralyzed. May mga bihirang kaso din na ang mga taong may sakit sa puso ay nagkakaroon ng cardiac arrest dahil sa shock. Subalit kahit na mapanganib ang electric eel ay hindi sila aggressive sa mga tao. Number 11. Giant Pacific Octopus. Ang Giant Pacific Octopus ay isang malaking pusit na naninirahan sa ilalim ng dagat. Makikita ito sa Pacific Ocean mula Alaska hanggang Japan sa lalim na umaabot ng 600 meters. Samantala, ang mga adult Giant Pacific Octopus ay lumalaki ng hanggang 5 meters ang haba ng braso at maaaring tumimbang ng hanggang 50 kilograms. Ang kanilang balat ay nagbabago ng kulay para maitago sila sa kanilang kapaligiran. Ang kanila namang mga braso na may mga suction cup ay ginagamit sa paggalaw at paghuli ng pagkain. Bagaman matalino at maganda, ang Giant Pacific Octopus ay maaaring maging mapanganib. Ang kanilang mga beak na parang tuka ng parrot ay kayang tumusok at pumutol ng balat ng tao. At kahit bihira lamang ang mga pag-atake, ay may mga ulat ng mga divers na nasaktan ng mga octopus na nagtatanggol ng kanilang teritoryo o mga itlog. Ang kanilang lason, bagaman hindi karaniwang nakamamatay, ay maaaring magdulot ng matinding sakit at pamamaga. Gayon din naman, ang Giant Pacific Octopus ay kumakain din ng mga crab, shellfish at maliliit na isda. Ginagamit nila ang kanilang matatalim na beak para butasin ang shell ng kanilang biktima at ang kanilang lason para patayin ito. Ang kanilang malalakas na suction cup ay tumutulong din sa kanila na mahigpit na hawakan ang kanilang biktima at hilahin ito papunta sa kanilang bibig. Maliban dito, ang kanilang kakayahang mag-camouflage ay nagdadagdag pa sa kanilang pagiging mapanganib. Kayang magbago ng kulay at texture ng kanilang balat para mag-blend sa kanilang kapaligiran, kung kaya't mahirap silang makita ng mga predator at biktima. Number 12. Scorpionfish. Ang scorpionfish ay isa sa mga pinakamapanganib na isda sa dagat dahil sa kanilang lason. Mahusay silang magtago sa mga coral reef at bato dahil sa kanilang kulay at anyo na kahawig ng kanilang paligid. Ang kanilang lason ay nasa mga tinik sa likod, tiyan at puwit. Kapag sila ay nakakita ng banta, ang mga tinik na ito ay tumutusok at nagdudulot ng matinding sakit. Ang lason ng scorpionfish ay nagdudulot ng sakit, pamamaga at maaaring magdulot ng pagkasira ng balat. Sa malalang kaso ay maaari itong magdulot ng hirap sa paghinga at kamatayan kung hindi agad magamot. Ngunit kahit na mapanganib sila ay mahalaga ang scorpionfish sa kalikasan ng dagat. Tumutulong sila sa pagpapanatili ng balance ng populasyon ng maliliit na isda at iba pang mga organisms sa reef. Sa ganitong paraan ay nag-aambag sila sa kalusugan ng coral reefs na mahalaga sa karagatan. Gayon din, ang mga tao ay nagdudulot ng banta sa kanilang tirahan. Ang sobrang pangingisda at pagkasira ng coral reefs dahil sa polusyon at pagbabago ng klima
ay nagbabanta sa kanilang mga tahanan. Kahit na sila ay mapanganib, ay kailangan natin silang protektahan upang mapanatili ang balance ng dagat. Number 13, cuttlefish. Ang cuttlefish ay isang uri ng cephalopod na kabilang sa Cepidae family. Kilala sila sa kanilang kakayahang magpalit ng kulay para mag-camouflage at umiwas sa mga kaaway. Bagamat hindi sila karaniwang delikado sa mga tao, ay may ilang uri ng cuttlefish na may lason na maaring makasakit. Isa sa mga kilalang uri na may lason ay ang flamboyant cuttlefish na matatagpuan sa Southeast Asia at Australia. Kaugnay nito, ang lason ng flamboyant cuttlefish ay kasing lakas ng lason ng blue-ringed octopus, na isa sa mga pinakanakamamatay na hayop sa dagat. Bagamat bihira lamang ang mga insidente ng pag-atake sa tao, ay may posibilidad rin na makasakit ang cuttlefish kung hindi ito hahawakan ng tama. Gayon din, ang cuttlefish ay may 10 braso, kasama na ang 2 mas mahabang tentacles na ginagamit sa paghuli ng pagkain. Kaya nilang magpalit ng kulay at pattern sa kanilang balat na nakakatulong sa kanila na mag-camouflage, makipag-mate at makipag-usap sa ibang cuttlefish. May mga special cells din sa kanilang balat na tinatawag na chromatophores, iridophores at leucophores na tumutulong sa pagpalit ng kulay. Bukod sa kanilang lason, ay may cuttlebone din ang cuttlefish. Ang cuttlebone ay isang internal shell na puno ng gas-filled chambers na tumutulong sa cuttlefish na mag-float at lumangoy ng maayos sa tubig. Ang cuttlebone ay madalas kinokolekta at ginagamit bilang calcium supplement para sa mga alagang ibon. Number 14, Titan triggerfish. Ang Titan triggerfish ay isang mapanganib na isda sa dagat. Karaniwan itong makikita sa mga coral reef ng Indo-Pacific tulad ng Great Barrier Reef sa Australia, Thailand at Maldives. Ang Titan triggerfish ay malaki na may sukat na umaabot ng hanggang 75 centimeters. Mayroon itong makulay na katawan na karaniwang kinabibilangan ng green, yellow at blue na mga marka. Samantala, mapanganib ang Titan triggerfish dahil sa sobrang pagiging aggressive nito, lalo na kapag nagbabantay ng pugad. Ang mga babaeng Titan triggerfish ay nagiging protective sa kanilang mga itlog tuwing breeding season. Kapag naramdaman nilang may banta sa kanilang teritoryo, ay agad silang umaatake. Madalas na nabibiktima ng kanilang pag-atake ang mga scuba diver at snorkeler na napapadpad malapit sa pugad. Gayon din, ang kagat ng Titan triggerfish ay hindi lang masakit, kundi maaaring magdulot ng malubhang sugat. Ang kanilang matitigas at matutulis na ngipin ay kayang makabasag ng coral at buto, kung kaya't ang kagat ay maaaring magdulot ng malalim na sugat na kailangang gamutin agad. Ang kanilang matalas na panga ay nagbibigay sa kanila ng kakayahan na mahigpit na kumapit sa kanilang biktima sa ilalim ng tubig na nagiging sanhi ng pagpapanik ng tao. Karagdagan pa dito, ang isa pang dahilan kung bakit sila mapanganib ay ang kanilang biglaang pagbabago ng ugali. Ang Titan triggerfish ay maaaring magmukhang kalmado at walang pakialam sa mga tao, pero bigla itong magiging aggressive kapag naramdaman nilang nasa panganib ang kanilang pugad. Number 15, sea snake. Ang mga sea snake ay kabilang sa Elapidae family, kasama ng mga cobra at coral snake. Makikita sila sa Indian Ocean at Western Pacific, mula sa baybayin ng Africa hanggang Australia at Northern Japan. Ang mga sea snake ay mahusay lumangoy dahil sa kanilang mga buntot na parang sagwan. Kaugnay nito, isa sa mga pinakakilalang sea snake ay ang Belcher's sea snake, na itinuturing na isa sa pinakamakamandag na ahas sa mundo. Ang kanilang kamandag ay napakalakas at mas delikado kaysa sa mga cobra o rattlesnake. Ngunit, bihira silang umatake sa mga tao at kadalasan lang kapag sila ay naiipit o nagugulo. Ang kagat ng sea snake ay kadalasang hindi masakit at maaaring hindi agad mapansin. Subalit ang epekto ay maaaring seryoso, tulad ng matinding pananakit, pamamanhid at pagka-paralyzed. Dagdag pa rito, ang mga sea snake ay kumakain din ng mga isda at maliliit na hayop sa dagat. Ginagamit nila ang kanilang matutulis na pangil upang tuklawin at patayin ang kanilang biktima gamit ang kanilang kamandag. Bagaman delikado, ang mga sea snake ay kadalasang iniiwasan ng mga tao at ginagalang sa kanilang tirahan. Subalit, ang mga sea snake ay mahalaga din sa ecosystem ng karagatan bilang mga mandaragit.